Among ipadayon, among bulaton, yung adlaw. So, repair ba sa among kuan, kusina. So, mo na mo trabaho mga kusina. Murag na silingan. So, manimin niyo mga katuski. Kuhaan sa pambata. Ako lang kalingawan eh. Kuhaan dito sa parang mahaya ko, no? Kalingawan kilpil. Ha? Ha? Wala yung kuhaan. Parang dito. Ito kabili lang. Ilan na ako ang ibilan. Ang tibuli bildong eh. Mayroon po kudakuan yung... Asa may sugatan? Di harin takot pa no? Di takot. Oo. Yung mga kuksan niya. Ano diri? Ilmus. Kita ang tubig. Okay. Okay. Na. Asya. Piniliw. Okay. Tapos na pala sila yung ano yung nagikuhan sa ubos yun. Ano? Sige ko po. Ubos na ba na kapit yung taas ng kulde. Palagi. Okay na. Kay Nibil man. Ako nang nabisan yung pandira. Kan, kawalit. Lagi pinik. Bawat. Pitik. Ha? Pwede din ito. Ito oras to. Sudah itu ni. Tapos udah. Hindi ko lang sayang ito. Siya. Udah pero. Ini guys. Wala nang ipatong na. Uy. Sangkut man. Hindi nga itulong kami magpapong ko. Ito ay. Ayun lang, hindi na. Ito ko na. Berisa lagi masih kurang kuat. Sarap. Hari itu bro. Ito mo yung kaya nila may dito karon. Sa ibo nang tanin dito. Ha? May banggi pinis yung dari ibo nang tanin dito. Isa ka. Siguro bulit to. Ikaw lang sa ito. Pinakadulot pa. Sumabot. Gunit mo ko dito. Siguro ito itong kumpira ng tanto. Atom, yan man.
Bato ulang sa Yun. Bato sa ito. Ay, duro. Biasa bisa tipak-tipak. Ayan, itong-tong. Oh, itong-tong yan. Yun. Isa. Ini isa. Ulit sa buwan. Taas naman ang labaw. May pagidagpi na lang mo ka. Direct. Oo. Eh, binag ko na yung buha. Dili na i-kuwaga, dili Oo. lubong. Sige lang. Dili na sana. Oo, isapa ko lang ng Ay, okay. 4. Bakit na malaman kayo? Isang tanong na nyo. Oo. Kuhaan na Ay, nyo. bigas sa kayo. Matipak ang lugar daw. Ano may kabigyan? Kuhaan na nyo. Nagpi ko na. Isang tanong na ba? Lang. Ay, pwede rin na. Okay na. Ay, wala ko. Nakang tali. Oo, katungo sa kuwan rin sa doon. Ito, pro. Obvious, may labaw. Tasa na eh. Ah, o dahil, kaya otsorong na yung sin. Oo. Ang saling mo na. Ay, labok na tayo. Taas ng kahila po. Hindi ka maglubong na haligi. Wala. Sige na, lansahin na dito na. Ito mo eh. Iwit man eh. Straight mga tok doon. Tulong. Iwan ko na sa cellphone. Hindi ka magkanya, okay. Magkilid doon. Tungod sa yuta. Madala yung pananaw. Sige na, di ba ikaw? Sorry. Kaya maunay, kalingawan ko po. Bapal di ilaan eh. Ito, mukha na yung mulo eh. Ah, pagkibihan. Pag na eh. Hindi rin, ano yung mabuha? Pwede ka ba? Di ba dali ko balik ko sino? Di mo dali ay, kita gamot na. Sige. Sayo, yung tubos. Gamot ana nga murag ko na. Gay. Pagtuko doon sa katkuhan ito, no? Hindi. Hindi sa hindi din ang tukoy anak. Ito. Ilang sang yapon eh. Ito, naglansang kita. Kung naglansang sa bigi. Balik ko ulit. Tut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 u
Ang concrete, talo sa kung daan do. Ang concrete pag karon kay mura na po. Hindi ko tigpalit og puti katong brown ako ha. Nari eh. Wala sa kinilaw ang kinarton na si hardware. Ano ba? At mo ikamit na mo tanan sa pangalo. Kaya reklamo na sa madam og nga na. Dali. Magsikap ko. Tangan ko nung ipagtulid. Concrete pa tanan pilang ulo ah. Yatag na. Sus. Tama na sa kitang dito. Hindi sa kamartilyo. Yan na ikon pa. Babagan pa yung magkahit rin yung tungtungan, no? Ang mga basi, bubong ka isip mo. Anak. Di ba dito ba inat? Ito nga, gibabaw. Isa ako dito ko muna. Yung putang nagbabag din sa o. Ya, kita daw, kita daw. Yo. Sa tabi. Yung asawa. Sa ako dito tumay de. Sa daw. Baik. Babagan pa na Dek, din. dek. Daw. Dek. Ano na? Sus, hindi na mulog. Ye. Ang gulong di butuh ah. Hindi ko pati. Kaya ito po, dito kailangan ito po. Kana. Ang katong gilinginan ako, muna yung patong ka kami iba ba? O kana, istip mo na. Ano may yung bilingin na no? Ang magilinginan. Maray. Martilyo, yun ko. Ito. Yung ito ng martilyo. Sakto lang kataas ya? Oh. Sige, dito isa lang sa ito ko. Isa
basa kita sige mag. Wala may laik ko, Fred. Uy! Balik na ron! Sige, bawa. Sabi, balik na niya. Buo balik. Pumos kamay. Balik na rin mo. Balik. Ano? Nalubong mo nga. Yan na, kaya pamanito ko dito. Nasibok ang bro niya. Lol! Yun sa pataas! Tupuran ko na. Sige, tupuran na ito niya. Katut niya na pagkabukbok. Hindi na pwede magluwag na. Luag rin na. Ito pagpatulitin ko ito yun. Ito. Pwede rin ito natin ang bukbok. Balik. Nabalik na pwede. Bukbok. Kena. Ano ba? Hindi ka so. Wala ay parang sa tuwan mo. Ini tindog. Ya. Tindog. Sagpo, bro. Dayo kuadong yung gabok ko putla. Ika na, gabok na. Na, ina mo. Batindog. Tindog. Ay, tindog. Pilahon, ini sebilang kan. Sa lindog yung ga. Tidak kan nama ini. Wala yun. Wala. Hindi matawa. Ulit lagi yan. Nakamot na ba tayo? Tikdol mo to. Sabi doon, tikdol. Trip ma. Sige lang, nasa di lang mulyo. Pagpugan na rin. Nylon, pato nylon. Oh, iwi lagi. Pato nylon ba? Mahiwi ka karon. Paano iyang kon? Supak, magkag-engineer pa. Ay, nagkukara kayo. Ah, wala siya kan. Yawa, engineer pa. Ano? Libin sa to pa dito eh, mama. Gusto mo naman kang samot yung kada. Layo, aras betul na. Ah. Oh, masupak ni mo ng level. Pero si Papa mo tunga ko na panday kan. Nag-level na, nagtuntun pa gyud. Ay hiwi lagi mo ana. Di mo Thomas level. Dili. Ana kita. Kasi ama. Yan, mo tunga na panday si Papa ba. Tukod raman. Joker kayo ito lumos ilong sa magtrabaho lagi na. Fighter saja. Kerto ya. Ito, baklay ko dito. Highway bit, pabalik na ni fighter dito. Fighter din niya. Wag yapon ka kay ilang jam day. Kahoy dong. Ipot. Itindog na daw. Pwede man ito pa rin sa korto ay ni ang di eh. Tang madak gusto na. Ah, babak.
Nagsangga galit. Di kabut man, mayat ang ko. Sige. Sumpay-sumpay, palihat ang langaw martilyo ko dahil. Ang pinang. Napay lang sang doon Hindi kabukan. ka bunot pa, ang tangon ro ba na? Di, kung tindog naman na. Lublak na. Tapos ka lang sa atos 4 mo. Sakto mo din ko. Labo ka ba niyo siya eh? Kaya pod. Sige, plano na. Duty dawin? Motor ang ito. Ito nga mabag-alam ko. Nasumpag ka na oh. Ganito. Hindi ba dito hagdan ari daan? Ganito. Ambi na kahoy. Na, tindog ko na direct. Ito mo abot ba sa akong baby? Agoy. Sure. Aw. Sige. Sakto rin lang sa. Pwede rin ang dayo. Abot. Balik hagdan ari do. Balik ko na. Agda. May pabori mo. Putlan pa manikol ba? Walahan pa na ba? Hindi na. Ay, walahan. Walahan mo. Nahimit. Ang yapon ko. Walahan. Ada repit. Ada repit dong. Ada repit pabori mo. Eh? Kaya maglansang. Anong siko? Ang sangin, hindi. Naan din. Ay, ipamatong ng sandri na unsa man nga. Kuan, hindi na ako sa rin. Masyaw ko lang siguro. Taon na kami siya sa kamutin. Tutulong na. Hindi lang sa ibutan daw. Bebe, ang sangay. Dito to sa patungkuan. Daan ito, dito. Yun na, kulira na. Ay, ang yan na. Masok. Kita ada sekaon ba? Mga pero manang iwag mo lagi ka sila. Ayun na dong. Tao to. Bugay ka dong. Kaya lang sang. Gina? Yun na itong pagawas. Gawat daron. Ay, hindi. Sige, bos lagi, bos. Taas dito rin ba? Alang, hindi mo pwede itaklak mo lang. Kol, nansang na na. Dito. Isa. Ang ilang Di, sangay. ito. Sige, Kol.
basta po sa magkawin lagi. Sige, pwede kita. Yung sama kami. Ako isang martilyo. Ah, magkontrahon ba? Isa. Masang? Dua. Iya. Sus. Pwede na. Pagli saya tapi itu bisa dua dulu. Yan, ipag-lens ka nga. Bapak lumusin dulu kan itu. Tulong panglis ba? Dulu. Pila na dia? Balik kamu tahu suaranya. Ika na isa. Oh, bapak naman daw. Ay, diri lalo. Minta korek. Kasi hindi na ako sama. Sila magula. Sa tawa na din sa mga. Ay, kau orang itu bapak, tak muka. Ah, bahala ka din. Pwede ako ba? Tabang hagkap na din. Belum tentu dah. Ano, hagkap ang ato? Sige. Kalingawan ko rin kate. Oh, pagawat mo sa diri mo. Balik Diyan. ano na. Ba, nagamitan na Sige ako. naman dito. Barina, paglansang. Katarong ko na yun. Sige, langsung. Masinising. Sige. Ah, Magpapin ko sa reblock mga paski. Abong na pinita.
ingon ko pag naman, balbal na. Yung perang kusina mo katos kay peti ka apikit ko sulod. Ya. Sistema. Karena na utro trabaho. Nandito pangan. Pakyanin lang ni mga katos ni. Pakyanin sa trabaho. So namay mga na batayan dito. Ako na kung tabangan.
kuhaon na rin kabilya ka siya. Kini puwason na ni siya kani. Horizontal. Yan dito. Tinggali diri puto ani. Para na sila kabuildingan dito sa jam. Kay steel ang gamiton. Putong tama rin nga ang kabilya. So panikuha ko na siya kani. Mas pinipil. Sige. Tapos na po glass ko. Tapos kaya naging akong silsil. Glass ko. Okay. Mga kapusi. So, muna ko nambag sila para magtos kaya kini. Muna ko natabang kani. Nagsilsil sa black. Dayon, kini nang buntag kini mga kapusi. Kini part na ko ning salta. Kini nabuntag sayo gyud. Mata ko sayo kung gi salta pa yung dito kay
Pwede ka mubo sa ato, pwede mubo ka man sa ato. Reklamo kung bata, mubo ra daw. Amo na niyang sistema karon, taas-taas na. So ang plano sa Panday karon ilan ning aftan ug una. Ay buwan og mag-ulan. Dili na sila mabasa, ay sila mag-lore. So dili ko tumay katuski. Kay salamat sa iyo nga pag-uban kanako dinhi nga kabuntag. Bye-bye. God bless kanatong tanan.